Paano gumawa ng fish shanghai? Tanggalin ang tinik at himayin. Ilagay ang sibuyas. Isunod ang carrots. Hiniwa ko na ito ng maliliit. Isunod ang bawang. Ilagay ang spinach. Itlog. At isa pang itlog. Cornstarch. Paminta. Asin. At haluin. Lagyan ng harina para hindi basa ang ating shanghai. At harina pa ulit. Haluin mabuti. At balutin na natin gamit ang lumpia wrapper. Small lang ang size ng aking lumpia wrapper na ginagamit ngayon. Siguraduhin natin nakalak ang bawat gilid ng ating lumpia wrapper. Uulitin lang natin ang prosesong ito hanggang sa maubos ang ating mga babalutin. Madali lang ito gawin. Nasa description box ang complete recipe. Ayan, nakagawa na tayo ng isa. At kung bago ka pa lang sa aking channel, payakap naman. Kung napansin nyo na meron pang tubig ang ating mixture, may paraan tayo dyan. Maaari tayong maglagay ng sky flakes. Dinurog ko itong sky flakes para pag hinalo natin ay pino siya at hindi bobo. Ito ang tutulong para ma-absorb niya ang tubig sa ating shanghai. Para na rin hindi madaling mabutas ang ating lumpia wrapper. Sa tingin ko ay okay na ito. Ituloy na natin ang pagbabalot sa natira pa nating shanghai. Naging mas maganda ang texture ng shanghai natin dito. Hindi siya sabog. At dahil yan sa sky flakes na nilagay natin, ituloy na natin ang pagbabalot ng shanghai. Siguraduhin nakalak ang bawat gilid para hindi lumabas ang karne sa loob habang niluluto natin. Ayan. Kahit hindi perfect at pantay-pantay ang pagbabalot natin, okay lang kasi ulam lang naman natin. Pero kung pambenta natin, kailangan pantay-pantay. May natira pa akong shanghai. Pwede ko itong prituhin or gawin kong fishball. Oras na para magprito. Mukhang mainit na yung mantika, pwede na to. Kunti-kunti lang ang pagsalang ng ating mga shanghai. Hindi kailangan na malakas ang apoy natin habang nagpiprito ng shanghai. Kasi kung malakas ang apoy natin, masusunog yung wrapper natin pero hilaw pa siya sa loob. Hindi magiging maganda ang texture at lasa kung malakas ang apoy natin. Dapat yung tamang-tama lang. Kailangan natin siyang baliktarin para yung kabilang side naman ang maluto. Pwede na natin ahunin ang mga naluto.